(1979) sa isang bayan ng Bicol. Naranasan ng isang batang 10 taong gulang ang isang nakakasindak at nakakakilabot na pangyayari sa kanyang buhay na hanggang sa kanyang pagtanda ay hindi niya nakalimutan. Ayon kay Minardo, nagumpisa ang lahat nang dalhin sila ng kanyang ina sa kanilang lola nang maghiwalay ang kanilang mga magulang. Iniuwi sila doon ng kanyang kapatid na babae na si Micaela para makapagtrabaho ng maayos ang kanyang ina at hindi na mangungupahan pa, pagkat sayang pa ang ibabayad sa upa ng bahay. Sa halip ay makikituloy na lamang daw ito sa bahay ng kanyang kaibigan habang nagtatrabaho sa pabrika, at upang mayroong titingin at mag-aasikaso sa kanilang magkapatid. Nung mga unang araw nilang magkapatid doon sa kanilang lola, ay lubhang nanibago sila sapagkat napakatahimik dahil wala silang katabing bahay at malayo sila sa kalsada. Nang lagi lamang nilang naririnig na magkapatid ay ang mga alaga nilang manok at mga ibon sa paligid. Napilitan silang huminto na muna sa pag-aaral ng mga panahon na iyon ng kanyang kapatid sapagkat alanganin na at marami na silang napalampas na aralin. Kaya naglalaro na lamang silang magkapatid para libangin ang kanilang mga sarili. Madalas ay inaabutan sila ng dilim ng kanyang kapatid sa paglalaro sa kanilang bakuran. Minsan habang naglalaro sila magkapatid na ng mga oras na iyon ay nag-aagaw na ang liwanag at dilim, ay nagulat sila nang biglang napakaraming itim na ibon ang nagliparan sa kanilang bakuran. Kaya tinawag nila ang kanilang lola na ng mga panahon na iyon ay naghahanda ng kanilang hapunan at sinabi sa kanya ang kanilang nakikita. Mabilis naman silang sinabihan ito na pumasok na ng bahay na agad naman nilang sinunod. Pagkapasok nila ay nakita nilang parating na rin ang kanilang lola mula sa kusina. Agad nitong isinarang mabuti ang pinto. Maging ang bintana ay binalagbagan pa nito ng mahabang kahoy. Maliit lang ang bahay ng kanilang lola na pagpasok mo ng pinto, ilang hakbang lang ay lamesa na nakainan. Tapos may dibisyon ito na kalahati lang at sa kabila noon ay kusina na ang sahig ay lupa. Ang pinakakalahati naman noon ay ang nag-iisang kwarto na may 2 baitang na hagdan paakyat sapagkat bagya itong nakaangat sa lupa. Sinabihan sila ng kanilang lola na magugas na ng kamay sapagkat maya-maya ay kakain na. Matapos makakain, habang nagpapahinga, ay kinuwentuhan sila ng kanilang lola. Inaabangan nilang lagi iyon. Marami silang napupulot na aral at nalalaman tungkol sa kanilang paligid. Nang napansin ng kanilang lola na naghihikab na sila, ay niyaya na sila nito sa silid upang mahiga na. Habang nakahiga at hindi pa sila tulog, ay patuloy sila nitong kinukwentuhan. Aliw na aliw sila sa kwento ng kanilang lola. Tuloy lang ang kanilang lola sa pagkukwento hanggang sa makatulog na sila. Nung gabing iyon ay nagising si Minardo. Di niya alam kung anong oras na iyon. Naiihi siya. Madilim nung nagising siya. Pinapatay kasi ng kanyang lola ang lampara bago ito matulog. Kaya bumangon siya, ngunit hindi siya tumayo. Umusod siya papunta doon sa walang banig. Nang maramdaman niyang wala ng banig, ay lumuhod siya at doon na umihi sa sahig na kawayan. Nang bigla siyang nakarinig ng tunog ng isang baboy sa silong nila kung saan pumatak ang kanyang ihi.
Sa kanyang pagkabigla, dahil wala naman silang alagang baboy, ay agad niyang kinapa ang kanyang lola, at nang mahawakan niya ito sa binti, ay niyugyug niya at sinabing may baboy. Nagising naman agad ito at tinanong siya kung nasaan. Sinabi ni Minardo na nasa silong ito. Agad naman niyang narinig ang kanyang lola na sinabing lumayas ito roon. Pumunta ito sa kusina at pagbalik ay may dala na itong asin na agad na isinaboy sa sahig na kawayan. Ngunit tila wala na ito roon pagkat di na nila naririnig ang tunog nito. Kinaumagahan, paggising niya ay nakita niya ang kanyang lola na nasa silong ng kanilang bahay. Tinanong niya ito kung ano ang ginagawa doon. Nakita niya na may inilabas itong patay na manok na halos wala nang natira dito maliban sa ulo at paa. Sabi ng kanyang lola na kinain daw ng baboy at sinabihan siya nito na wag na silang magpapagabi ng kanyang kapatid sa paglalaro sa kanilang bakuran, na kapag magdidilim na ay agad nang pumasok sa bahay. Matapos makapananghalian ay may nakita silang magkapatid na paparating. Agad niyang tinawag ang kanilang lola. Nang makalapit na ang taong dumating, ay agad silang ipinakilala ng kanilang lola dito. Kapatid pala iyon ng kanilang ina. Nagtaka naman ang kanilang lola kung bakit naroon ito at tila may pag-aalala sa kanyang boses. Sinabi ng kanilang tiyahin na doon muna ito titira. Mabilis namang tinanong ito ng matanda kung bakit at nasaan daw ba ang asawa nito. Sinabi ng kanilang tiyahin na nagpa-Maynila at doon magtatrabaho at wala daw makakasama sa kanilang bahay. Tila naiirita namang sinabi ng kanilang lola na bakit ngayon pa naisipan ng asawa nito na sa Maynila magtrabaho kung kailan nabuntis siya. Sinabi naman ng kanilang tiyahin na si Dayan na ngayon daw kasi nagkaroon ng pagkakataon at di hamak na mas malaki ang kikitain ng kanyang asawa doon. Dahil dito ay wala naman ang nagawa pa ang kanilang lola. Ngunit kita ni Minardo sa muka ng matanda ang lubhang pag-aalala nito. Kinagabihan nang nagpapahinga na sila, habang kinukwentuhan sila ng kanilang lola, ay bigla itong tumigil. Nagtaka naman silang magkapatid kung bakit huminto ang kanilang lola sa pagkukwento. Bigla itong tumayo at tumakbo sa kusina. Pagbalik nito ay may dala na naman itong asin. Sinabihan pa silang tatlo nito na huwag maingay. Pabulong na nagtanong si Minardo sa kanyang lola kung ano iyon. Sinabi nito na mayroong tiktik na nung pagkakataon na iyon ay hindi pa alam ni Minardo at ng kanyang kapatid kung ano iyon. Napabangon na rin ang kanyang tiyahin nang marinig ang sinabi ng kanilang lola. Sinabi pa ng matanda na iyan na nga ba daw ang sinasabi niya. Mabilis nitong ikinalat ang asin sa mga gilid ng bahay palibot. Hindi pa ito nakontento. Muli itong nagtungo sa kusina at pagbalik ay may dala naman itong mga bawang na inilagay din sa mga gilid at sulok. Napasigaw pa silang magkapatid nang biglang pinatay ng kanyang lola ang lampara at tinawakan sila nito sa kamay na inakay papunta sa isang panig ng bahay. Ilang sandali pa ay naramdaman nila na tila mayroong nasa bubungan, kaya nabaling ang kanilang atensyon at napatingin sa itaas. Nang biglang nakita nila sa siwang nito na may pumula doon. Mabilis na dinampot ng kanyang lola ang stick na yari sa kawayan at sinundot iyon, ngunit hindi niya iyon tinamaan. Narinig nilang mabilis iyong umalis sa kanilang bubong. Nakiramdam pa sila. Narinig naman nila na may kumakaluskos malapit sa kanilang lutuan sa kusina. Sinigawan ito ng kanilang lola at sinabihang kampo ng demonyo at pinapalayas niya iyon.
Silang magkapatid naman ay nanatili lamang na tahimik pagkat di nila alam kung ano iyon. Nung gabing iyon, ang tanging natatandaan ni Minardo ay nakaupo ang kanilang lola na nakasandal sa dingding at binabantayan sila nito habang nakahiga. Nakatulugan na niya ang tagpong iyon. Kinaumagahan, maaga pa ay nakita niyang naghahanda na ang kanyang lola at tila may pupuntahan ito. Nang tanungin niya ito, ay sinabi nitong mamimili at pupunta ng bayan. Sinubukan pa ni Minardo na sumama ngunit hindi ito pumayag. Kaya naiwan silang magkapatid sa kanyang tiyahin. Habang naglalaro sila ng kanyang kapatid sa kanilang bakuran, ay may dumapong ibon sa puno na malapit roon. May kalakihan ito na kulay itim at mahaba ang buntot. Agad niyang naalala ang tirador na nakasabit sa haligi ng bahay. Patakbo siyang pumasok ng bahay at kinuha niya iyon. Paglabas niya ay naroon pa ang ibon. Kumuha siya ng bato at inilagay sa tirador. Tinira niya iyon. Kaya nga lamang ay hindi niya iyon tinamaan. Kaya lumipad ito. Ngunit lumipat lamang sa isang puno na malapit lamang din doon. Kaya muli siyang dumampot ng bato at binalahan ang tirador. Muli niyang sinubukang tirahin iyon. Ngunit tulad ng nauna ay bigo siya. Sa pagkakataon na iyon ay nanatili lamang ito doon sa puno. Kaya muli niyang sinubukang tiradurin iyon. Hindi niya pa rin iyon tinamaan at agad itong lumipad. Pero mababa lamang. Kaya mabilis niya itong sinundan. Lalong tumindi ang pagnanasa niya na mahuli ito. Nang minsan pa itong dumapo sa puno ng bayabas, ay muli niya itong inasinta. Ngunit mintis pa rin. At muli itong lumipad. Sinundan niya pa rin ito ng sinundan. Laking gulat niya nang paghawi niya ng makapal na halaman at mga damo ay isang matandang babae na bahagyang nakadipa ang mga kamay na nakalahad ang mga palad ang nakita niyang nakatayo na nakaharap na sa kanya na tila inaabangan siyang lumabas mula sa mga halaman na iyon. At nakita niya ang ibon na nasa balikat na nito. Di na siya nagsalita pa ng kung ano. Mabilis na siyang tumalikod at nagtatakbo pabalik. Naputol pa ang isa niyang tsinelas, ngunit di na niya iyon alintana. Walang lingon-lingon niyang tinahak ang daan pabalik. Mabilis at hindi siya tumigil. Nang abot tanaw na niya ang kanilang bahay, ay nagsisigaw na siya na tinatawag niya ang kanyang tiyahin. Takang-taka naman ang tiyahin nito na lumabas ng bahay at sinalubong siya sa kanilang bakuran. Nang usisain siya nito ay agad niyang ikinuwento dito ang nangyari. Mabilis na tinawag nito ang kanyang kapatid na nung oras na iyon ay naroon din sa bakuran at naglalaro. Agad silang pumasok ng bahay. Pagkatapos makapananghalian, nung nagpapahinga na sila, ay dumating na rin ang kanyang lola. Mabilis na ikinuwento ng kanyang tiyahin ang nangyari. Tinanong siya ng kanyang lola kung ano ang itsura ng matanda. Inilarawan naman niya iyon sa kanyang lola. Nakita niya na mula sa bayong ay may kinuha ang kanyang lola na isang bote na may lamang langis at inilagay iyon sa ibabaw ng lagayan ng damit. Tinanong niya ang kanyang lola kung ano iyon. Sinabi nito sa kanya na iyon daw ang magsisilbing babala sa kanila kapag may masama sa kanilang paligid. Tinanong niyang muli ito kung ano ang ibig nitong sabihin sa salitang masama. Sinabi nito na kapag may aswang. Na nagulat naman si Minardo at tinanong ang kanyang lola kung totoo ba daw ang aswang. Sinabi naman nito na totoo, kaya kailangan nilang mag-ingat at wag nang lalayo pa ng bahay. Sabi ng kanyang lola ay kukulo ang langis na nasa bote kapag mayroong aswang. Lalo na daw ng panahon na iyon sapagkat naroon ang kanyang tiyahin na buntis na siyang gustong-gusto ng mga ito. Nang marinig ni Minardo iyon mula sa kanyang lola,
ay naramdaman niyang tumayo ang mga balahibo niya sa kanyang braso. At dito po natin pansamantalang tatapusin ang ating pagtatanghal. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pa pong subaybayan ang karugtong ng kwentong ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Mababalaghan. At bago po tayo tuluyang magwakas, ay bibigyan daan po muli natin ang ilang mga pagbati sa mga bago at masusugid po nating taga-subaybay. Binabati po natin sila Omar Obe at sa lahat po ng mga taga-Calamba, Laguna, Richard Fortes, Nancy Uy, Alan Sabado, Mike Cruz, Adik Sayo, Sari Aguilar, Aquino Sasi, Carol Batoon, Maricel Make, Cynthia Rather Not Say, Sayo Lamang, Mitch, Lady in Red, Kevin Joe Pelayo, Juan Pedro Luna, Johnny Sarat, Jupiter Toledo, Carlo Arroyo, Karen Brescia, Nur Alicia Rusmin, John Reniel Sakate, Gilbert Militante, Yuyan, Promsi Bliss, Alia Gones, Josephine Humaway, Iron Chris Ranke, Abi Pasawilan, Baba Yaga, RV Abela, Richard Bunaw, Teresa Abuyan, Candy Picardal, Mark Anthony Mercado, Hubert Nocon, Mafe Gonzales, Marcos Pambo, Michael Kelly, Ekong 202 Calatrava, Ella Cristiana Cruz. Nais kong ipaabot ang akin pong taos-pusong pasasalamat sa patuloy niyo pong pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa ating mga kwento. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po at hanggang sa muli.